Hi guys, John Teki here and ito yung tip natin kung kayo ay nagpaplano ng bumili ng second-hand na Legion Go or any devices like Steam Deck, ROG Ally, or any devices applicable naman to, no? So kung kayo ay medyo tight sa budget and medyo namamahalan kayo sa Legion Go, no? Kasi ang brand new nito is almost 50K, nasa 45 to 47, ganon. Pero may nakita kayo sa FB Market na medyo low price siya, around 35, 30. Tapos, hindi kayo sigurado kung gusto nyong kunin ba or hindi kasi baka mamaya may something issue yung device. So, itong video na to is a guide for you na gusto nyong malaman kung ano ba ang dapat i-check sa Legion Go bago nyo i-purchase ng second hand. No? So, first things first is kailangan kausapin nyo muna yung seller kung pwedeng mag-meet up muna kayo. Then, kung pwedeng i-check nyo muna yung device. Okay lang yun sa seller kasi kung gusto niya talagang makasure na maayos yung binibenta niya is willing siya na pagbigyan muna kayo na i-test yung kanyang device na binibenta. So, first things first is kailangan check nyo yung aesthetic ng unit. So, tingnan nyo kung may sign na nabaksak siya. Tingnan nyo yung mga gilid, ilalim. Yan. Tapos, syempre, tingnan nyo yung screen kung mayroong basag, likod niya. Everything, i-check nyo. Tapos, try nyo yung mga buttons, kung medyo maganit ba siya or matigas. Yan. So, if any signs na nabaksak siya, yun, medyo red flag siya ng konti kasi maaari magkaroon na ng damage yung mga internal components ng Legion Go. So, next naman is i-check nyo yung Wi-Fi, no? So, tingnan nyo kung makakakonect kayo sa internet. Kahit using your mobile data muna, as long as makakonect kayo sa internet and make sure na nakakapag-browse kayo. Ayan, nababrowse nyo yung mga website, no? So, dito pwede nyo i-check yung functionality ng controllers, ng screen, kung meron siyang dead pixel. So, yan ang mga i-check natin, no? So, dito search nyo lang yung gamepad tester. So, type pad tester. So, ito yung sa pinaka-first link, no? So, dito matetest nyo yung controller. So, ayan, nakita nyo analog stick, working, shoulder buttons, trigger, yan. Set, kung naka-customize yung buttons nyo rito, yan, matetest nyo rin dito. So, everything i-test nyo kung working at make sure na walang delay or walang drift. Hindi nagdi-drift yung controller, no? Yung angat na ganyan. So, yun ang mga i-check nyo sa controls naman, no? Sa website. Tapos, next naman is pwede nyo i-check yung screen niya, no? So, punta uli kayo ng Google, then type nyo yung screen tester. Yan. Screen test. So, makikita nyo naman dito, yan, yung nakalagay na dead pixel check. Click nyo lang yan. Tapos, start test. So, makikita nyo itong white screen na to, make sure na wala siyang itim na dot. No? Kasi pag may itim na dot yan, yan ang may dead pixel. Ang dead pixel kasi maaaring lumaki siya or kumalat, no, dumami. So, yan din ang iiwasan yung bilhin or kunin sa seller. Sure na walang dead pixel. So, pag nagtap uli kayo, makikita nyo kung merong naman siyang white sa black screen. Yan sa red, sure na wala yung dark spot, no? Kaya yung merong parang glowish wash out na bright sa mga gilid, no? So far, yan, make sure na screen is good. So, next naman is sound. So, pwede kayo mag-open ng YouTube, no? Then, itest nyo yung sound niya. Okay ba? Ang Legion ko is mahina talaga ang sound, no? Pero ako naglalagay ako ng booster ng sound. Ayan, makikita nyo naman. Check the volume, syempre. Ayan. Working. Okay. Ayan. So, okay naman yung sound natin. Hindi siya basag, hindi siya magaralgal or anything. So, next naman ay check nyo naman yung mga port niya, no? So, make sure na charging siya, no? Kung pwede kayo makisuyo sa pinuntahan nyo na i-try niyang i-charge. Try nyo kung nagka-charge yung port niya rito sa taas. Battery. Charging siya.
Puwede niyong i-check kung mag-cha-charge siya at least 1% para alam niyo lang na nagcha-charge siya at hindi siya nagde-drain, 'no. Ang masama is yung nagde-drain yung battery habang naka-charge, 'no. Okey lang yun while playing, mabagal siya mag-charge or naka-steady lang siya. Sabihin nun is, ang ginagamit niyang, power source ay yung charger niya, 'no. Ayun, nag 1% na siya. So, try niyo rin yung sa baba since dalawa ang Type-C port ng Legion Go. Kailangan i-try niyo rin 'to, 'no. Yan, yun, charging siya. Tapos tingnan nyo kung magcha-charge siya at least 1%. 1% na siya, 28. Tapos check nyo rin itong trackpad if working. Yan ang mga kailangan check nyo. Okay, so next naman is check nyo yung battery health, no? Importante yung battery health kasi dito nyo ma-determine kung gaano kabilis malobat yung Legion Go and kung gaano kabilis din siya mag-charge at hindi siya ma-overcharge. So, kung mas mabilis ma-drain yung Legion Go nyo habang naglalaro is medyo mababa na yung health ng battery niyan. So, as much as possible, itanong nyo yun dun sa seller kung gaano kataas pa ba yung battery health. At least 80% pa pataas, hindi tayo pababa ng 70, no? 80% yun, medyo babagal ng konti mag-drain yun. Pero at least healthy pa rin siya, no? So, tanggalin natin yung charger. Yan. May command lang kayo ita-type sa command prompt. So, type nyo rito CMD. Yan. Tapos, hold nyo lang yung finger nyo para mag-right click siya. Yan. Tapos, run as administrator. Yes. Tapos, dito sa cursor niya, type nyo, click nyo para lumabas yung keyword our DFG space slash battery report. Sir. So, makikita nyo, nag-create siya ng .html file. Gagawin nyo lang is highlight nyo to sa C. Yan. Tapos, hold nyo lang siya para mag-right click then makopy siya rito. No? Tapos, punta kayo ng browser. Then, paste nyo yun. Hold nyo lang siya. Then, paste. Yan. Share nyo. So, ito yung battery report natin. No? Ang kailangan nyo lang i-check dyan is ito, yung design capacity, then full charge capacity. So, magko-compute tayo niyan para malaman nyo kung ilan % pa yung battery health. So, gagamit kayo ng calculator. Calc. Yan. Okay lang gawin nyo yan. Huwag kayong mahihiya dun sa seller kasi karapatan nyo yan na check maigi yung unit dahil pag nagka-problema is baka mahirapan kayong kontakin siya. No? At least sure kayo sa pagtetest. Okay, so ang gagawin natin is so first, kukunin nyo muna yung full charge capacity nyo. Sa akin is 45,580. Ayan. Tapos, i-divide nyo siya dun sa full charge design capacity naman, which is 49,200. Okay, so equals nyo. So, ayun ang lalabas. Ngayon, ita-times natin sa 100. 100 is 100%. Ayan. So, ang sa akin is 92% pa yung battery ko. So, within 6 months, ayan. Health pa yan. Basta around 90 plus or 80 plus yan. Healthy yan. So, kapag lumabas dyan is 70 or 60, nako, huwag nyo na munang kunin kasi may problema na yung battery, no? Yun. Okay, so next, pwede nyo rin i-check yung SSD nyo, no? Pwede nyo i-check yung SSD niya kung ilan pa ang health, no? Kaso doon, kailangan nyo na mag-download ng third-party application. Na-download kayo ng Hard Disk Sentinel. Meron na ako naka-install dito. Hanapin nyo lang yung Hard Disk Sentinel. Check nyo lang sa Google yan, Hard Disk Sentinel, then i-run nyo. So, makikita nyo na yung health ng SSD o yung hard disk niya. Pag ni-run nyo siya, yan ang lalabas. Makikita nyo sa akin is 97%. So, mataas pa yan. Tapos yung temperature, check nyo rin, no? Kapag sobrang init niya at naka-idle lang, yun. Medyo may diferensya na yung SSD. So, kailangan palitan kaagad yun. Pero yan, 90 to 100%, healthy pa yan. Around 80, pwede pa rin
Pero as much as possible sa SSD is around 90% pataas, no? Makikita nyo naman kung excellent pa siya at yung temperature. Again, kung gusto nyo malaman saan nyo ida-download yung hard disk Sentinel, type nyo lang hard disk Sentinel. Yan. So, yung pinaka first link. Tapos, check nyo lang yung download. Then, install nyo. So, mabilis lang naman i-download yan. And siguro, yun lang siguro. Try nyo i-restart, i-shutdown times. So, nyo muna siya. Tapos, check nyo yung power button kung very responsive pa. So, okay lang na medyo marumi siya, no? Kasi talagang fingerprint magnet yung Legion Go. Yan, kaya panay punas ako, no? So, shutdown na siya. Yun lang, on. Very responsive yung power. Naka-ano nga pala ako. Naka-dual boot pala tayo, guys, no? Pero anyways, you get the picture kung paano naman. Kutsa kagad, then all controls are working, battery health is okay, screen, Wi-Fi. So pretty much yun lang ang kailangan nyo i-check. And yeah, if goods lahat para sa inyo, then go for it. Walang problema bumili ng second hand na Legion Go. And as much as possible, ask nyo yung seller kung may warranty siya. Just in case na magkaroon ng problema is hindi masyadong masakit sa ulo. So again, this is John Techie and thank you very much. Sana may natutunan kayo sa guide natin kung nagbaplano kayong bumili ng second hand na Legion Go or any devices like Steam Deck or ROG Ally. Same process lang po ang check natin. Then see you again to the next video. God bless everyone.